Hello guys, good afternoon sa lahat. Welcome po sa aking channel. Ito guys, so ito yung screen monitor po. Ito po yung para sa pintuan sa labas or yung gate door niya po doon. Pag may tao po, ayan, pag may gusto doon na mag-click doon, yun, talk. Ayan. Pwede muna po dyan makausap. Ayan. Po yan. Off. Ito yung on-off nyo. On-off. Diba? Ito yung talk. Tapos pag yung door doon ay nakalock, ito door key. Ayun, bubukas na po yun. Kasi ito po, nakakonect po ito sa door niya. Kaya once na may tao, pindutin mo lang to. Automatic magbubukas na po doon. Ito, pwede po i-report. Ito po yung kanyang pampalakas, pampahina. Ang ganda po niya. Yan po ang kagandahan po pag meron kayong ganito. Kasi nakikita nyo po yung tao sa labas. Kung sino po yung waiting dyan sa labas. Makikita nyo po dito sa loob. Ay po yung mga tao dyan na delivery, mga bisita. Makikita nyo po yan. Mga sasakyan na nakapark dyan. Makikita din. Katulad po niyan. Makikita. Diba? Ang ganda. Okay, so report, so, ayan guys, thanks for watching po.